toys takan. May stuffed toys takan. Hindi ako stuffed toys na nagaginawa tanang imo man. Hello. This one is LB. Okay, this is LB, Little Bunny. Little Bunny ang name niya kasi gamay-gamay gid analing kauna. Okay, so until now very small. So and this one is Detty, dark tail. Dahil ang kanyang tail ay dark. Yan, so Detty. And this one is ang pinakataglukan din manol-manol. This is Baby, Big Bunny. So TV, kasi siya yung malaki dati. Cute, cute. And this is my favorite. Kali ka rabbit man? Let's sleep sa dalawa. Enggak. Sikat tayo nagkaroon kita na karoon dyan. Nami no? Hindi na kami. Bantayan. Yay. And this one is my hamster. Okay, I have 6 hamsters. Okay, they are 6. 3 girls and 3 boys. Pero hindi ko kayang hawakan silang lahat. Okay, ito naman ay isag-isag kapag may baby. Okay, nangangagat. Kapiran kami sa kinakagat. Patas na sa lumak-lumak-lay. Okay, lalay. Okay, lumak-lumak-lay, no? Lalay ko gu. Ngayon namin iyakan si Fan. Bye-bye. Say bye-bye. Bye-bye na hamster. This is the oldest one. Okay, amo dyan ang mama katanan natin ng hamster. Napatay lang anang mga ka-age ka dyan. Kain ka naman niya kurimaw. Lamang gilid tapos. Imo na mga baby na. Oo. Bye-bye.